sa likod po ng nandun na yun. Hanapin ko mamaya. Yes nga guys, samahan nyo ako maglinis ng yard. Okay? Ni Mr. Elmo. May time kami today. Pero matagal pa rin. Diba? Kailangan namang mag-more tanim. Mga 5 sako din kami. Ang liit lang ng yard, pero dahil tagal namin ng mga grass, tsaka yung mga dahon-dahon. Sa labas, kailangan din nalinisin yung harap, no? Ito tumubo ulit, pero hindi siya masyadong malago. Ayun, dinosog last year, kala naman patay, pero tumubo ulit. Saka yung roses, yung iba nagbubloom pala. Dami pa namin gagawin mga guys. Super dami pa. Pero anyway, little by little, pag may time.
head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm in the island on a Wednesday, laid back, coolin', kicking feet up like a sensei. Juju hit my line like what you want, babe. Hit her with the script like working out with Hervey. No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a small world, I might just have to link with you and him. Look up at this girl like, let me get my words right. Cause if she catch me with you, then we going down like Suge Knight. I got a plan, you take your bag like that, then we gon' hit that gas. Make a U-turn 100 miles on the 90, gotta pray to God that we just do not crash. Okay, acting no C like I just tried. Ayy, shorty the school to my rocket, I'm not talking about Jack Black. Ayy, what you do when you doing something you not supposed to do? Thinking it's gon' shield the one you love like they bulletproof. Just like Paul Pierce, all lie when they know the truth. Ayy, I'll cry in the end when she leave and you take your juice. Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Anyway, parang uulan. Ay, nako naman. Oo. Maamo na po na. Nag-start kami kanina pa lang kasi sabi ko, baka super init na lang later on. So, ngayon, parang uulan. So, tatapusin lang namin mamaya siguro mga or bukas. Yeah, 17. Yeah. Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Namaste.
dahon, pero anak ng sun, medyo hindi siya maganda. Pero marami na siyang buto. Nagkabuto na siya. So dito, kailangan ko linisin pa dito, no? Kaya kailangan ko ilipat muna yung ating plants sa isa yung ating salad. Yan ang aming tomato. Tinanim namin kanina. So, kailangan pa namin more. At maraming pang gagawin dito. Tsaka ito yung ampalaya na tinusok na ng ating mga deer. Ayan, yung tinanim niya sa loob. Pinatubo niya sa loob. Ayan. So, gumapang na siya. Diba? Ito yung kanyang saluyot. Naka-harvest siya ng konti. At yung alugbati. Nakatanim na din niya. Tsaka yung ibang luya. Ewan ko parang kasi yung tinanim ko na sibuyas, pinaso ko, nabuhay naman siya pero payat dahil kailangan ng sun. Kasi ito yung bok choy. Yung bok choy, yung dulo ng bok choy, binabad namin sandali sa tubig ng ilang araw. Tapos, nilagay dito. Ayan na siya. Okra, gulay, tapos more saluyot. More bok choy. At saka mga deer. Remember, yung time na nagpat-hagpat ako o nag-bili ng ng pagod na kamote. Ayan na, oh. Pinusok na ng mali-deer natin. Kasi alam nyo na, wala akong time. So, naglagay ng tusok dito. Diba? Ayan. Konti lang yan. Dahil yung iba ata yung pinabuhay. Pero ayan, nabuhay na siya. Diba? Rentay lang natin na 2 weeks. Meron na tayo mga harvest dyan. Alright? So, maganda kasi yung saan nilagay yung ating bulaklak na. So, dito ko nilagay sa taas. Nagdala namin dito. Sa front. So, diba? Ganda na. Alright? So, sana hopefully tatagal siya. Saka dito yung kabila. Marami yung version. Hello bird. So yun yung aming gradulus. Tsaka may dahlia dyan. At ano pa. Tsaka yung ibang tinanim. Nilipat natin. Ko last year, 2 years ago ba yun? Last year lang. Humubo siya ulit. Diba? So, ito, kung ang tawag dyan, pero every year dyan humutubo. Yan. So, yung process, yan lang namin yung, diba, namatay over the winter. Kailangan namin yung talagang kahit natutulog kasi winter, bloom siya na ulit siya ng summer. So dito yung red, dami na yung ano. Yan lang aming tanim. Saka yung tulips namin ay wala nang bulaklak kasi yung bulaklak kasi ng tulips mo are like spring time. Pero yung gradulus yan, tumutubo na rin. Ayan. So, bago naman siya magbulaklak, bago mag-fall. Pero parang this year, last year kasi nagtanong-tanong ng sunflowers. Pero this year parang busy kasi sa work si Elmo. Saka yung, ano ba ito? Garden niya. Bali na white guys. Yan.
rin. Ito sa gilid. Tinanim namin. Hindi ko rin matandaan anong pangalan dyan. Pero ganda rin ang bulaklak nito. Hindi ko matandaan ko. Awat. Kasi I'm not really good at flowers. So vegetable din ako kahit papaano.
tumubo na yung ating beans. Tubong-tubo na.